Kapag malala ang naging away niyo ng asawa mo, isipin ang mga ito. Ang relasyon ay hindi pagtakas o pagtakbo. Ang relasyon ay ang pagtindig at paglilinaw ng lahat para maging maayos ang bukas. Isipin na ang nangyari ay bahagi ng relasyon. Oo, merong sigawan, merong mga salita na ngayon mo lang narinig sa kanya, pero mas maigi na narinig mo na ngayon ang nararamdaman niya. Huwag susuko. Ang perfect relationship naman, may mga problema talaga. Maging desisyon na walang murahan at sabihan ng masasamang salita. Pwedeng mag-away na may respeto pa rin sa isa't isa. Don't stop trying. Kaya lang naghihiwalay yung iba dahil umayaw na at sumuko na pag-usapan ang mga problema. Pinili mo ang taong yan, ipinaglaban mo sa pamilya mo at mga kaibigan at mga nambabash sa kanya. Kaya panindigan mo at harapin ang mga problema. Huwag titigil hanggang makita ang solusyon. Baka naman kailangan mong i-extend ang understanding mo. Ilagay mo rin ang sarili mo sa sarili niya. Baka may magbago sa isip mo at desisyon mo. Baka lang may mabago. Kung kailangan mong magpalamig ng ulo, magpalamig ka. Magpahinga at huminga. Rest muna at relax. Relax, pero wag susuko. Ngayon ka pa ba magde-decide ng ganyan? Ang layo na lang narating nyo. Itatapon nyo na lang ba ng ganun-ganun lang yun? Sayang naman. Dahil lang sa isang issue, pwede namang pag-usapan. Ganyan talaga ang nag-grow na relasyon. May kasamang sakit yan, may kasamang iyak yan. Pero don't worry, may dulo yan. Kapag napag-usapan na ang lahat at naging malinaw, katahimikan at tiwala na ang may iwan. Kapag kayo, kahit ano pang issue yan, mananatiling kayo, gustuhin maging kayo, magdesisyon maging kayo, dahil sa huli, marirealize nyo kung bakit kayo pinagsama ng Diyos. Lahat ng relasyon may time na nakakainis, nakakabwisit, nakakapagsising feeling, nakakawalang ganang feeling, pero ang mga totoong relasyon, dadaan lang yan. Gusto mong maging tahimik ang relasyon mo? Huwag kang mangangaliwa. Ever. Kahit kailan, huwag kang mangangaliwa. Ganyan ang totoong pag-ibig. Ang inaway o kaaway mo ngayon, siya ang forever mo. Sabi nga sa 1 Corinthians 13:13, and now these three remain, faith, hope, and love. But the greatest of these